Hello mga boss, magandang araw at mayroon na naman tayong project ngayon. Ngayong araw na ito mga boss, gagawin ko ang part 1 kasi series ito. Itong kwarto ko ay i-renovate ko. Lalagay ko yung aircon dyan, malaki na ang aming baby, ayan. Hindi na siya magkasya doon sa aming kwarto, gugulong-gulong na siya doon. So, lipat kami dito. Itong kwarto na ito, 10x10. Ang aircon na ilalagay ko dyan ay 0.6 horsepower na Panasonic. Yung kamakailan lang na nilinis ko. Yung video no, nandyan lang sa baba sa description. So, start tayo mga boss kasi itong kisame, nalagyan ko yan ng itong insulation foam. Tsaka itong dito, nung nakaraan, nilagyan ko din to ng insulation foam pero hindi siya masyadong ano, nasa 50% lang yung natanggal na init. So, mainit rin siya. Yung aircon, pag ilagay yun dito, pinagana na yun. Pag hindi ito lagyan ng insulation foam ulit dito, mainit pa rin siguro or lalaki lang ang kurente natin. Ikaw pala ang kinakausap ko, hindi man. Ha, hindi man ikaw ang kinakausap ko. Hello vlog, welcome to my guide. So, ito yung pangsukat ko mga boss. Tatakan natin magkabilaan. First time kong nakahawak ng ganito. Pindutin to. Ganyan lang siya. Pindutin mo lang to, tapos hilahin to. Ayan. Okay na. Yun lang pala. Tapos, pasok natin to dito. Tsaka natin siya kalabitin. Kalabitin ba? Ayan. Ayun. Ayan na siya. Ready na. Tanggalin na lang natin tong kanyang nozzle. Yung cover ng nozzle niya. Ganyan pala siya mga boss. Ibig sabihin, itong dito na part, butasan to. Try natin mga boss. Talagang wala tayong alam dito eh. Try natin ganyan din. Butas na siya. Try natin. Saga ito. Bitin nga natin. Uy. Lumabas na. Sana maging effective ito. Ayan yung pinakauna nating ilagay mga boss. Sa tingin ko maganda siya, okay siya. Pagdikit mo sa kanya, hindi na siya gumagalaw. So, maganda yung ating ginawa. Okay na okay. Sa tingin ko, kukulangin tong ating isang bala. Sana dinamihan ko na ang binili. Sinecheck ko yung mga iba. Baka may bumababa. Wala naman. Okay naman siya mga boss. Pagka naidikit na siya, magaang lang kasi ito, kaya kayang-kaya niyang hawakan. Pagdikit mo sa kanya, wala na, hindi na siya gagalaw. Tingin ko effective talaga to. Yan mga boss. Naidikit natin yung anim. Ang problema, naubusan na tayo ng bala. Ganito kalaki, 300 grams. Kaya niya ng 10 feet. Galing doon papunta dito, 10 feet. Same din yan, 10 feet din yan papunta dito. So, kailangan ko ng dalawa pang ganito. Kung isama ko pa itong dito na part, siguro 5 ang bibilihin ko para tatlo dyan, dalawa din dito ilalagay natin na ganito. Mga boss, tuloy tayo. Nakabili na ako ng ganito. Ibang brand yung nabili ko. Kasi, nung karang araw, isa lang ang binili ko na short ako. Wala na, ubos na talaga. Ito, Builders Band Pioneer Pro. Itong part na ito, mga boss, kailangan nating ibutas yan dyan banda. So, patayin natin ang ilaw, tanggalin natin yan. Saka natin siya isukat ang butas dito. Patay ang ilaw. Saka natin ang panukat mga boss para hindi tayo magkamali. Dito. Saka dito.
nalagkit yung isa, yung No Nails na brand. Isa dito sa, ay hindi pala, ito pala ang mas malagkit, itong sa Pioneer. Meron lang akong napansin sa dalawang bala na ito, mga boss. Ito, sa tingin ko, mas maganda to sa dumikit. Kaya siguro mas mahal to. Ito, mura. Nasa 164, ito 180. Pero mas maganda to. Mas mabilis siyang dumikit. Tapos mas madali siyang i-apply kasi medyo liquid siya compare dito na matigas. Ayan na lang ang kulang natin dito sa taas tsaka yung dito sa gilid. Ayan, yung mga gilid na lang ang kulang natin. Sukat-sukatin na lang natin yan. Tatapos na yung kisami na yan, mga boss. Sa pinakagilid, ganito kalaki. Yun na lang ang ating bubunuin dun sa gilid. Ganyan ang itsura. Ay, naku. Ito na, mga boss, ang pinakahuli. Tapos na tayo sa kisame. Dito sa bandang sulok ang medyo mahirap kasi maraming ayan o, kita nyo yan, merong mga cut-cut na ayan o, dyan ako natagalan. Pero itong mga the rest dito, itong lahat ng to, madali lang. Pag na-cut na siya, kabit mo lang diretso.